Ati Faith, ngari kay di ako nagluto kog kuan. Mao ni akong bisyo diri basta wala ko'y trabaho. Nagluto ko og noodles. Chicken noodles og magluto ko og kuan. Sardinas with egg. Oo. Oo, nag-work na. Di pa man dugay. Sumaya ang ganahan buhaton basta ako raw sa. And then na ako giluto nga buwad. Ate Faith, kumusta man diha? Ang akong kuan mag-practice ka ba? Magsige na. Gini nga ba yung istorya Bisaya? Kana bang kuan ganahan ka ganahan ko kay murag wa na ako istorya Bisaya da. Mo bitaw unsay na busy na? Buwad jud. Oo, buwad. Nagluto ko buwad and then nagluto ko kuan noodles nga chicken. And then magluto og sardines. Pagka naghanang akong giluto karon adlaw, murag grabe ka. Grabe ka gutom. Night shift di siya di ay. Hala no? Di ko basta-basta ba yan ang night shift. Siguro ko dahil luto kay wa si Bana tapos wa magkuan. Saturday? Hoy na ako ichika. Namang ko hingkuan sa Facebook kadto bang kuan ba? Sikat siya. Nga ang mga foreigner kuno nga nakaasawa og Pinay nga mga maot ano mali pataka ng istorya da. Ang mga foreigner nga nakaasawa og Pinay ang ilang mga gipili kay mga maot daw. Murag grabe to nga chika sa kuan. Makatawa ko. Manimaho siya, gahaaw. Manimaho siya, tapos sige lang kong kuan, sige lang kong spray. Mao ba, gwapa siya. As in, nasikat kayo ng istorya hate. Mga bu... Siguro feeling gwapa ang nag-ingon. Hay nako. Nagluto na ko rice daan. Nga namang namay mo istorya ging ana, di ba? Kung wa na suba nasuya siya nga wa siya gipili sa kano. Kung gwapa siya. Kaya ingon daw ang mga giminyuan sa kano kay mga chip og nawong. Kabuang.
Mac Williams. Ako'y hari ng kitchen. Ako nga permanente hari sa kitchen. Ay! Ayan. So, namay kaayaw ni magkuan. Basin wala sila napilian, ha ha ha. Mao jud wa napilian. Na viral diya na nga mga post. Tapos mo to nagbaha sa akong feeds, news feeds. News, it's not news. Nakurat lang ko ba? Nganong di man sila na lang ang magminyo. Kuan, agoy TJ, naman si TJ, makatagalog ko ani. Kuan tay namin, Ate Faith, na siya sa grupo man na, pero di na nimo makita sa akong page. Party-arte, madurbag di puti, madurbag dili itong ugbugan. Hay nako. Mo nagiingon nga. Mga toxic na mga tao. If you can't deal the reality, make a life or get a life. Imbis kay magbisaya aron ta to. Maka-English na inong ko gamay da. Inga na biya ako kung sungutan di mag-English. Kuan, na ako'y group na gi-joinan sa to Bisaya naminyo og foreigner, mga ingana nga grupo Bisaya. Asa akong ikuan. Bisaya ako. Only for Pinay na Bisaya naminyo og foreigner. Kana nga grupo. Tapos nisikat kayo na nga ako na post na gimbang ko gahapon pa ko nakita sa Facebook. Pero makatawa ka kung unsa ka kaway mga pulos mga pangutok. Hi, madam. Good morning. Oh, andyan si Maris Mahinay. Busy lagi. I know. Ang akong kuan, ang akong noodles, wa na tubig. Dili niya siya pansit kanton na siya. Hi, madam. Easy Life Cuisine. Ang buto si name ni mo, madam, sa tinuod. Tingarik Tagalog ni. Wala akong live sa America Day. Mo nang hinda ko earning ahong naong kay sige ra katubang og kusina. Kay may lain kung kung wa ko'y trabaho then na ako sa kusina mag-atubang magsigig luto unsa-unsa. Tapos akong buwad. Hoy pinangga kayo na akong buwad kay ginagmay ba? Hi, Book Soul Cat. Hello. Pareho ta.
Oh, Bisaya day ka. Maayo ka Bisaya ka. Nagluto ko og noodles, nagluto ko og sardines with egg. And then naana ko sawsawan dire. You ready? Og naana ko buwad. Og naana ko rice nagi andam. Wait a second. Hi, madam. Oh, them's vlog in Holland. Unsay sudan sisi. Kuan. Sardinas o buwad o noodles. Mga na ang sudan dire, madam. As in, tapos ikaw man na magkinamot jud ko. Nag-nail cutter. Nag-nail cutter ko kay magkinamot ko niya. Ahong gikat ang ahong nails nga murag taas-taas na. Di ko maka-enjoy og kaon ani kung ahong bana kung ahong bana dili mo kaon. Manang ang buhaton is magluto lang ko og kuan mga ing-ani mga something exotic. kung kung nag-inusara lang akong sabay. Tanawa nga akong kuan noodles, wa na isabaw. Kay tungod sa kachika-chika. Pansit kanto naman eh, oy! Sa mga madam, unsa may inyong opinion about adto nga issue? Nga gipalaganap sa mga maitim ang budhi. Maitim ang budhi. Kuan na mostly daw ang mga kano nagminyo og mga pangit nga Pilipina. Ay nako. Wala lang sila kuan gibuhat siguro dili sila busy. Manang ingana ilang pangutok. Ben's vlog in Holland wa na gigutom na dayon ko. Hi, Madam Sharp. It's Anne Sharp. All about the bus. Hello, Dai. Murag nakakuano, hello, Dai. Murag nakatawag og silingan. Hello, Dai. Hingsagpit. Nanangpit. Hi, Inday. Oh. Hi, Annalyn Vickery. Hi, Inday. Kumusta? Hello, mga Bisaya. Hala, Bisaya po day ka. Maayo. Kay Bisaya jud ay di nga chika. Kumusta mga Bisaya? Mga gwapa ba yan yung mga Bisaya, di ba? Hoy, kasi teg na Tagalog diha ah. Apil pag mo eh. Oh, magluto ko mainganay murag halos every ko anaho. Wala ko trabaho. Murag ingana ang ahong murag ako ni siyang murag mo yung akong i-look forward kung wala na ko'y trabaho kanang pa-day off na naho. Di pa gani, usually Thursday, di pa gani mo abot ng Thursday ha ng pangandaman sa akong unahuna. Pero,
pamati ko this Saturday, need na pud ko mupalit kay more magwahing abot ang ahong budget sa ahong pagkaon for 1 month instead of 1 month. Wa man hing abot og 1 month, 1 week ra man siguro to eh. 1 week ra nga akong ang katong among grocery nga mga Bisaya nga mga pagkaon. Oo, si Annalina na siya sa kuan. Kinsa man nag-ingon nga mga pangit na baha ng mga Bisaya. Madam Bem's vlog in Holland. Kuan. Isikat ra to siya sa kuan sa Facebook ng mga post. Tapos mao to giatake pud sa mga Bisaya. Giatake sa mga Bisaya og istorya. Nga. Kini ba yung mga Bisaya kay di ba yung palupig. Hala, sorry. Asa ka dapit Chiquita sa ako? Dallas me ni Day Chiquita. Dallas me. O, asa day ka? Asa day ka, Madam Annalyn? Bisaya po di ay na nag-post, ana. Kuan! Ang nag-post kay Tagalog. Pamati ko, Tagalog ang nag-post. Kay Tagalog man to ang iyang pagka-istorya. Iyang pagka-post. Nga kuan daw. Ingon siya. Murag nazay gi-comment nga sa ano ka na lang sa kanang imong beauty kay gwapa man ka tapos puti man ka. Ngadto na lang ka sa Japanese kay mga Japanese kuno kay gusto og mga puti. Ingko oy por Dios. Nganong nagbinyo ang mga kanaog Pinay? Unsay pinakauna nga reason nga nagminyo og gipili ang Pinay? Not necessarily nga Bisaya, di ba? Wala nga sila nagminyo para i-display ilang asawa. Kung diya kay gigutom na ko. Hi, Madam Evs. Hello, Chiquita. I'm not able to reply all your friends. I'm getting ready to go. Oh, that's good. That's good, Madam Evs. Have a good day. Love you all, friends. Tambay lang. Gihapon, handon hon. Salamat. Madam Evs, asa gani ka? Sa Florida ka, di ba? Just wondering, asa ka sa Florida? Kaya tingalig mo anha mi. Tingalig mo anha mi. Unsa maghukad na ko mga Inday. Kining akong rice cooker, so kading abot ko diri sa US, maurag hapon nga rice cooker ang gidala-dala. Pinaglaban ko talaga ang rice. Pinaglaban ko ang rice cooker. So yan, tansya muna tayo. Ang akong kuan, wala naman akong sabaw eh. Naami, Annalyn Becker, naami karon sa Cagayan de Oro pero sa taga Houston, Texas akong bana. I see. Wow, mura nakabantay ko nimo nag-live ka nga naa ka diri sa US. So meaning bago pa ka hingbalik, Annalyn? North Carolina day yung bana no? Ganahan biya sa North Carolina pero dili nga to sa part nga naay daghang snow. All about the bass. Hello, Mommy Ebs, Kalmas Kitchen. Annalyn Becker, haha, gusto nila atong pamanit na brown pero hamis. Mao. Ay! Toronto di ay, sorry. Madam Ebs, Toronto di ay, God. Kayo na Florida. Isa ba ito Florida? Oy nga.
Mahilig pud magkuan, mag-cooking. Sorry. Na kuan di ay na wrong send. Hukad na, naghukad na ko kay maghab-hab na mi. Nami. Ako ra gani mukaon na mi. Na iba jud ang kuan mukaon nga na ay kauban, di ba? It's unsharp cause ang mga Pinay very loving og mapagmahal sa pamilya, sa asawa at sa anak. Very domesticated tayo, maalaga at iba pa. Correct. Full package, di ba? Madam unsharp. Tinuod jud madam. Ka mas mua mo friends. Unya ang tabi. Unya ang tabi kay mohab-hab na ko. All about nasukot rato siya day kay Pinay manggod ang puro wala man mapili siya mapili mao. Wala siya napili Di man guna loto nga pili ng pili-pili, japat-japat. Bitaw. Prag disgusting kaayo ba sa mga pero babae naman ang mag-istorya ng mga ingana. Uy, mga lalaki kay di man. Ang mga lalaki nga mga Pinoy mga insecure pud to. Tingalig ilang uyab na kabanaog Amerikano. Gibiyahan sila, mao ba? Hearted di ay. With the beautiful voice, ingon si Mami, Madam Ev. Leonolo Junior Bolano, hi. Annalyn Vicker, kumaway ko po kumaway na po ako sa channel mo. Okay, cool. Mas daghan amo snow diri sa Virginia day. Na di ko ganahan og Virginia Madam Ann. Virginia, di ko ganahan og snow. Di ko sa California man mi nagstay no, naka-experience ko ngadto winter ba. Wala man di snow ngadto pero murag ang akong life is miserable. Di ko ganahan mo go. Di ko ganahan mo gawas, di ko ganahan mo lihok kung bugnaw. So, mo na, mo fights ko og init. Ang mabahab na ko. Gigutom na bitaw ko. Ganahan ko ano yung akuan. Magmukbang ko, live magmukbang with my sausawan. Na may cucumber and kamatis. And then I have my noodles nga. Ako noodles dahil giil ninyo. One tubig. Ang akong buwad, kaya na ho, budget na naho for 1 week. Magluto ko dire buwad, akong usahon nagluto parang dili kadaghang time nga manimaho, di ba? Kay baho jud bitaw siya kanang especially sa among hallway kay naka full blast ang aircon, murag congested kaayo ang baho dili makagawas. Oh, hello. Leonilo Junior Bolano, kumaway po ako sa channel mo. Sabi niya, Ann Sharp. Kumaway daw si Leonelo Junior Bolano. Pinay in Canada, Thomas says drop by. Thank you sa pag-drop by. Enjoy the rest of your day, madam. Just drop you. Kaway-kaway po. Ben's vlog in Holland. Sis, gikan ko imuhang mga vlogs. Wow, salamat. Nang vlogs kayo. Depende rin sa mood. Mura po hang bana. Depende rin po sa yung mood. Nabi siya sometimes nga ganahan magpakita na pwede. So di nakapugson.
Annalyn Beckery, isugba na lang ng bulag sa gawas. Na, bala mo ako sugbaan sa gawas. Uy, igawas sa among patio, puro na mga building. Mayon na lang ilang building kay close no, di man ni maon tus gawas. Mo na ako magluto ko og buwad, usahon na ako pagluto tapos init-init na lang. And then so kung magluto ko ako kung saan sundan og spray, makatawa ko kay nagsunod kog spray mo ako syunga. Pero mga 3 hours to 4 hours siguro siya usa ko maka dili na makabaho sa buwad. Manang howsang lutuon na ako siya kung ako'y trabaho kayo manahong bana diri karong Thursday. So far wa pa na change ang schedule. All about the bus, madam, it's unsharp. Katawa si Ate Faith. Haha, isugban sa mga gawas. Uy, Ate Faith, so far ang weather biya kay di na kayo ingon nga tanto nga init nga grabe nga init. Kana bang nanunuot? Murag magi. Magi sarap. Nanunuot. Di na siya nga nakainit jud kaayo sa panit unlike sa last week. Oh, nag-wave si Leona Junior Bolano kang Vims vlog in Holland. Ana bigay haha, sakto jud kasis. Nasa kainit kay murag magtiplok, di man siguro pud kakuan. Dili ka pirito sa kainit. Mulupad ra. Kuan. Annalyn Beckery, kuan ko dai, nagtrabaho ko sa law firm. Na ako sa admin. Hi, Madam Ain, Family for Fun Vlog. Hello, Chiquita Cat. Chiquita Cat. Kuan. Ang giluto? Sardines with egg and then noodles. Buwad. Manang giluto? All about the bus. I am used in Georgia weather paday. Hala no? Bitaw. So Ate Faith, naarap po ka permente sa inyong bay? Di ka maggawas-gawas ka tungod sa kainit. Family fun for vlog, si Leonelo Jr. nag-wave sa'yo. Yeah, it's Yammers Madam. Every Thursday ko siya ma-enjoy. Kasi Tagalog mo guna si Kwan. Oh, nag-inusara lang ko sa bahay kong Thursday. Tapos para tagaan pud na ako og di pa ko ganahan nga magluto og something nga akong bana di ma-enjoy og kuan ba? Di ka kaon? Manang, di na lang na ako siya lutuon. Lutuon na ako kung mag-inusara ako. Oo, as in, Leonelo.
kahit saang lookout, yung Pinoy talaga, yung that's part of culture and being who you are, yung pagiging ikaw, yung panlasa pa lang, hanap-hanapin mo yung food natin, di ba? Hi, Madam Yen! Lami as imong ikaon. Hala, Bisaya po di ka, Madam Yen? Kumusta imong baby? Oy! Nga, 10 years in the making. Buyag-buyag. Sabi ni Family for Fun Vlog na wave na daw kanil Leonilo Jr. All about the bus. Gawas midday oy walking ming madam adtog park every morning. Kinsang madam imong kauban sa gawas? Mga anak? Pero mga noon wale magmungha. Magmunghas ka init. Family for Fun Vlog practice tag Bisaya dali day. Oh, nag-practice ko Bisaya kay gimingaw ba ako? Gimingaw ako istorya Bisaya. Matingan yung silingan siguro nga ang banha ko. Masiglan ako istorya. Hello sa tanang Bisaya dire. Hello sa tanang Bisaya dire ingon si Madam Yen. Ako sis duha ka putahi pero may lutoon. Karon tulo akong giluto. Akong bana ko makita siya og kuan. Na ako'y rice tapos na ako'y naaba ko noodles. Na yun sa what the hell? Puro man daw mo na carbs. Si Madam Riley di ay mo digingon di ay. Tama po kahit dito sa UAE. Nasa UAE ka pala, Leonelo. Sarap kumain ng baboy at daing. Oo nga. Yung sinugba na baboy. Ay, pasensya ka na Leonelo ha. Nagbisaya, biya mi. Hindi mo na, siguro hindi mo na intindihan. Makatagalog jud mo nimo da. Si Madam Riley di ay imong giingon di ay nga permente ni mo madam. Madam Ain. Sabi ni Madam Yan, hi kay All About the Buzz and Family for Fun Vlog. Ayan, ang daing at bagoong plus kamatis. Oo. Pero hindi ko kuan, gusto ko talagang kumain ng may mga ewan ko ba kung parat ang hong kanon kay makadaghan ko og rice. Makadaghan kog kaon. Murag ang taste bud kay liwat ko sa akong tatay. Mahilig og parat. Daghan pa dahil ang baboy. Mukha ba Muslim og baboy? Magdi, no? Sa Dubai? Not sure. Hi Annalyn Vickery, I wave you, sabi ni Yen. Kat, ano yung amping? Sabi ni
Ain. Ano daw amping? Mga Bisaya. Amping means take care. Oh, English yun ha. Ay, ng baboy. Oy, ay, ng baboy. Giminga na biya ako uguan, lechon, pero tiis-tiis muna. Next year pa ako makauwi. Madam Yen, ang hag, pinod. Marigingon ni Yen, gigakos. Yan yung hag. Oh. Unsa need niya online tutor sa mga for Bisaya? Mo ni mahitabo ron basta na ako'y kay istorya tapos nagsiwog kaon kay dili ko kabantay ang akong kaon na hurot na. Usahay kay tanggalon na akong bra para maka tanggalon na akong bra para makakaon ako daghan. Pero dili biya ing ani akong kinan-an every day kanang especially kung naay trabaho, tinalian, nga na marang ma-enjoy dyan ako na nga moment. Oo, yan. O kasay, Oh, amping. Amping is take care. So now you know. Oh, di man day kabisaya yan, no? Unsa na orasa ron, madam, yan, diha sa inyo sa halaka, wala. Bravo ka. Dili, nagbravo ko ron. Kuan ba, hingong ko nga, kung ganahan ko mukaon og daghan, hausan tanggalon para makabanat pa ko og kuan, kaon. Oh, 6 PM na day diha Ano mo day kayo day nung kuan? Awi no sa Europe. Asa ka ni kadto madami Belgium no? I remember kamo ni Dulwich. Oh, okay nag ako kasabot nakailan ni Dulwich kay murag nag-meet mo somewhere sa Filipino restaurant dati with Dulwich, mga vlogger nga Pinoy. Hi, Madam, a beautifully Fulin, all the way from Japan. Guys, makuha ako, guys, ha? Nauwaw ko. Nauwaw ko, guys, udro. Kuan, hi, Madam. Yeah, Belgium sa Netherlands ko. Okay, sa Netherlands. So meaning, di ay layo ang Netherlands ug kuan Belgium no? Sige madam, karon liwat may app akon baby. My appointment. I see. Waray ka madam, easy life cuisine? It's yan. Amo siya giadto sa Antwerp sa iya lugar. Oh, okay. Mao di ay kita mo. Pero dili kaingon ha pareho mo state or city. Beautiful Lynn, anong salita mo? Bisaya ni madam. Nagbisaya mi pero makatagalog ko para nimo. Linawa Junior Bolano, hi, easy life cuisine, wave you po. Si Easy Life Cuisine, ako ma-remember, maayo dyan siya mo, luto. Mauwa ko yung madam kay, ang nilutoan kay. Wara ka to nga sa imo. Hala, rice na food.
Hi, Madam Jazz. Oh, Madam Jazz, kumusta? You've been hiding. I found you. Ha ha ha. Hi, Ryan. I'm not hiding, Ryan. Charot. Hi, Smiler. Smiler is Ryan. And then, hi, Miss Jazz, Leonello. Sabi ni Miss Jazz, hi, Leonello. It's Yen. Hi, Smiler. Hi, Jazz. Sabi ni Ain. Smiler, it's been away a few days for a break. Right. At least you have a break. That's nice. Sabi ni Miss Jazz, hi, Sisi. It's Yen. Moi. Moi. Hi, where's Luke? Kinsang Luke? Madam Ain. Hi, Smiler. Hi, family. Ah, Smiler. Hi, family. Just Abila. Hi, family for fun vlog. Mwah, mwah, mwah. Chup, chup, chup. Okay, wave tayo, guys. Sa mga iba na hindi pa friends nila, habang kumakain ako, nanginabuhi pa ko dire. Ah, wow, that's good for your Smiler, I think, Smiler. I'm good, Smiler. I'm good. How are you, Miss Chica? Ah, Chica. I'm fine. I'm having a good time too. I'm enjoying my break. I'm enjoying my break cooking our own food and spoiling my taste bud. Hapit na ka mag 4K. Unsang 4K? 4K views, 4K. Wala pa, dugay pa na mahitabo dai kay kitaon lang. Ah, di ko dapat magwa, di ko ganahan ma-stress ana nga di ko ganahan ma-pressure, di ko ganahan ma-stress ana nga YouTube requirements. Pero ang ahong gitry nga gi-commit sa akong self nga bisan mabisi ko, I should be able to upload even one video in a week and one live streaming in a week. So, ganun lang. Magla-live streaming ako during day off ko. Pag mga ganyan. Ano na? Beautiful Lynn, anong oras dito? It's 11:12. So, this is my brunch, breakfast and lunch. I always have my breakfast and lunch during kung wala akong trabaho, kung nandito lang ako sa house. And sharp, ano yun? Asa na? Nawala. Nawala. Hi, where is Luke? Ah, okay. Where is Luke is the name of the channel. I thought I was actually confused. Yeah, Madam Ain, kisang Luke? Where's Luke? Wave you also, Leonello Jr. Just Abila be back. Mwah, mwah. Thank you, Madam. Okay, jud kaayo. Why problema? It's Yen. Gidilit ang. A beautiful Lynn, ano man naman ang kinakain mo sis, nagutom ka uwi na galing work, what time na nang?
Hala no, 1:30 na ng gabi. Ayoko talaga ng graveyard. Yun yung pinaka ano ko. Pero sige lang, at least may work, di ba? Still a blessing. Basta take care of your health na lang. And make sure that na makarest ka ng maigi. It's yan, sakto jud na imuha day. Film lang, total enjoy naman ta. Get you, get your backwards look. Get your backwards look. Where's Luke? I don't know. Luke, are you there? From where's Luke? A beautiful way view po. Where's Luke? Anong lunch mo, Chiquita? Ano? Bulad? Kamatis? Cucumber? And sardines with egg? And noodles. All about the basilosis, Jazz Abla. Where's Luke? Hello, sabi ni a beautiful Lynn. Okay, bye, Kat, and all mga sisters and brothers here. Enjoy your day. Enjoy, guys, in regards to your family. No, may problema na yun. Kay do the important thing to do. Kuan naman dun ni. Tambay-tambay lang ko diri Magpaikag sa among gikaon. Magpaikag sa among gikaon. Have a good day. Have a good night, Yen. Evening na dyan. Tammy Luke. From Ann Sharp. Sarap. Sarap talaga Luke. Luke, where are you from? Alam ko nagtagalog ka, so asa ka karon, Luke? Ako? Kakahilamos ko palang drive. Salamat, a beautiful Lynn, ha. Ay, hindi yan totoo kasi may ha. Joke lang yan. Joke lang yan. Leonora Junior Bulano. I know, Ann, it's a joke. Leonora Junior Bulano, hi, it's Ann Sharp. Where's Luke? Hi, it's Ann Sharp. Ang daming naghanap. Ang daming naghanap ni Luke. Walang katapusang hinahanap si Luke kasi sa channel niya is where's Luke. Hi sis, where is Luke? Luke is, I think, is at your back. Luke, sa California di ay, sa California pala ka. Kapala. Saan ka sa California? Specifically. Di talaga, maganda ka talaga, madam. Ay, ganahan, lapad akong antay-anak karong adlaw. So, di na lang ko maligo. Kuan lang ko, dahil dili ko, low maintenance lang ko nga, girl. Kuan lang good sa northern, sa San Francisco ka pala, YG. Kuan kami, dito mi dati sa Mountain View. That's the Silicon Valley.
Kumusta sa San Francisco, Luke? Nako istorya di ay. Mag-istorya ko about sa kadto. Di ana ko sa kuan. We are here na sa Texas. We just moved from Cali. Andito na kami ngayon sa Texas. Mainit, mainit dito, parang Pinas. Sometimes mas worse pa sa Pinas. I know it's getting colder sa San Francisco. Yan actually nakapa nung maganda yung weather pero hindi ko pa rin ma-enjoy yung weather pag may mga ano ako pag naka-jacket ako. Hindi ko ma-enjoy yung weather pag naka-jacket. Ay, sabay po di ay. Di ako sa Dallas. All about the bad. Di sabayan ro kagkaon. Unsay mo sudan diha at the fate. We're in Dallas, look. Ang alam ko, maraming Filipino sa Daly City. Daily? Is it Daly or Daily? Daly City. Tapos Pinay Pinay ang mayor doon. Nagpinakbit da siya di ay. Ate Faith, kanos ano naman kita? Uy. Night shift day mong bana ron di ay. Madam Ann Sharp, naglibog ko. Asa di ay karon? Sa Pinas or nadere? Di ko busy basta weekend. Ate Faith, dili ko. Lagi day, amot na ron nga na nakaka-work ka busy sa life. Lagi? Pero di man ko busy weekend, ana lang. Pero depende po sa among itinerary. Na din, namdagas Virginia, no? Lagi nakalimot ko. Katulad yung daghang snow. At first, murag last, kung wa mi hingbalhin, dili ko makita og snow. Kadto hingbalhin me, tapos padung mi diri usa pa ko nakakita og snow, tapos ang hangbana kay gihunong ko niya kay nakasabot siya nga pa ko kahikap og snow. So hinghunong me, I think that was in Colorado nga part. So duwa ko niya og snow kadiyot, pero wala ko ganahi. Iniyong ko, musuod na ko sa car kay tugnaw na kayo. Maayo kay mukaon na imong kuan bana og pinakbit. Oo day, it's Ann Sharp, Ann Sharp. Ni request man si Busing og pinakbit. Aha. Ako ba na wa man say problema pag-abot sa mga vegetable nato, pero ano lang siya sa mga fish or mga like ini nga mga pagkaon murag dili siya.
Hello, Noy! Kumusta mos ang ginamos? Okay na te, ayaw ka pressure te ha kay nangwana pug ko namasin da pug ko nanghuna-huna ako ba nga kung kita ka sa akong video first na to siya nga Pinay nga nakaila diri as in nga nakita nga nagka-istorya mi first siya nga Pinay sa for almost for a year na ko nga nagstay diri Welcome in the house, Noy. Nagsawa na ako sa snow day, kapoy, sigig pala. Maojud. Hello, all about the bus from Noitives is in the house, guys. Tinello, hi Noitives, Noitives, Noitives. Ayan, Tinoitives. Gusto ko yung yung grabe si Noitives yung determination. Everybody's saying hi, Kuya Noy. Oo, magmukaon man na siya dai bisan unsa kaon gani og munggos Oo, buwad og sardinas dili po na siya mukaon dai. O mga kuan kanang something nga malangsa. Dili sila. Nortave saying hi to Linello. Wave me please. And Linello, opo, Nortave, tapos na. Tapos na daw. Nortave's vlog, daghan diri snow. Now, ako'y plano anang snow. Where's Luke? Hi, Kuya Nortave's vlog. All about Basma Obaday na sa Georgia daghan kayong Pinay dire pero dire pod mingaw. So far wala jud ko kakita pa og Pinay dire dapit sa amo na kadto nga kuan babay ko nakakita ka na sa akong last recent nga vlog. Sa iya ko nag-order og cake mao to. Nagkailami sa ko ante kadto nga grupo nga akong giingon nimo. Mo naka-order ko niya og dali-dali kay wala to sa akong nawala siya sa akong wala man ikaw na nga birthday niya. Nakalimot mga siya halos mga siya makalimot ako na baka ha. So ako naka-prepare ba ahead of the time. From Nortive's vlog, Leonolid Junior Bolano Music Channel ka pala. Nice background music. Nice background music. Oh, I'm gonna check that out. Is it free? Is it free, Lionello? Kuya Noy, wa kay trabaho? Day off pud nimo? Ayan, ayan, ayan. Naglibog ko unsa akong kuan. Opo, free to sing along. Okay, nice. Oy, Ate Faith. We have a singer, guys. We have Faith all about the bus is our singer. So, pwede na mo gamiton Ate Faith kay free daw. Free to sing along. Nag-ask si Noiteds kung hindi ka ba makapiright niyan, Lionello. Wala ko'y work, stay at home dad lang ako. LOL po. Atek. Hoy, Noiteds. Grabe talaga yung pinaghahanda mo, no? Workout, tapos healthy diet.
Unsay mong pinaghandaan? Just curious. Sabi ng Leonelo, hindi po. Sharing revenue po. I see. At first, biya kay, bukod pa, daghan ko yung mga kuan nga na copyright. Wa na lang naho kuan na. Wa mo ko naghuna-huna agud ana pa mero i-monetize. Mo nang naggamit ako og mga song bisag unsay akong ganahan. Tapos kung akong i-remove na may lami. So ako nang babayaan lang naho. Claude, just Ska. Hi Chiquita, hi Sisi, bag-o ko dire kalami sa imong gikaon. Mga ay kuan na madam, wa na. Ay na pa di ay, pero kung mukaan ako, ikatulo na nga plato nga rice. Claudia Jessica saying, Noitives. Kuya Guapo, hi Kuya Guapo daw, ingon si Claudie Jessica at Noitives. Nagpagwapo din sa pagmaayo, madam. Boxing na ako'y laban sa September sa Las Vegas. Pag sure, oy, boxing ka dyan. Claudia is saying, hello to everyone, guys. Wave sa hindi pa ka-wave kay Madam Claude. Di ba ako kasabot, Madam mo, saan na pag Claude. Jessica. Unsang date September imong laban? Mura kay si Kuya Sam. Sam that vlog. Naipirminti laban. Imagine ha, nabit niyo yung 120 tapos naging second. That's still a good achievement, di ba? Ay, mga on tadi ay ninyo, tas wala, nahurot na hanggi kaon. O yan oy, kanasa ka mo, uli. Claudie Jessica sabi niya ay Bisaya po ka madam. Hay nako. At Natives Vlog, ang gwapo na ako nga kuya o pinakakusgan nga kuya sa balat ng lupa. Kalaban ko si Manny Pacquiao. O hindi pa magre-retire si Pacquiao? Okay, Jessica Di oh. Bitaw madam kay murag naglisod ko og hilwa sa imong Gisag kog hilwa sa imong name sa imong kuan. Wala pa may retire si Pacquiao no, sige pa sa boxing. Pero makita na jud nimo nga murag no tiguang na jud siya kay bisan na iyang pag-walk. Ang gwapo ng balat ng ang gwapo, pinakagwapo sa balat ng hayop. Ikaw ang nag-ingon. Si Claude is my husband, Sisi. Oo, Bisaya ko sis. Asa ka sa ato sis, bili man magmadam oy, maulaw pud ta. Okay ra madam oy. Oo, okay. Madam ra na. Di ba ko hilig mo tawag og sis? Mas komportable ko mo tawag og madam bisag kinsa. Kuan ko madam da ako sa ako taga Leyte me. Silingan me ni Kuya no Itebs. Oh, where's Luke? Have a great day, everyone. Gotta go. Thank you, Miss Chiquita. Thank you, Luke, for stopping by and
Enjoy the rest of your day. Oh, say hi and wave to Claude, Miss Jessica. Okay, Jessica, Jessica. All about the best is saying hello to you. We have, okay. No tips. Plan ko sa July mag-vacation sa Leyte. July ka? Ting Ting-uwan man na, ting-uwan, di ba? July ting-uwan. Plan na ho kuan. Dili ting-uwan, kinami buhaton. Dili makakalaagan ng ting-uwan, oy. Pila ka months kuya, ano items kung magkuan, magbakasyon? Pila ka months? Months talaga or weeks? Hi, Madam Curly Lance channel. Say hi everybody to Curly Lance channel. Ah, yan, Linelo. Hi, Charlene. And Raymond RS. Madam, kumusta ang weather diha sa inyo sa karong summer? Sabi ni Curly Lance, hi. At Linelo. Ganiha pa siya, sige kaon, banat jud. Oo, upo ko na human og vlog. Mauwaw na gani ko mo kuan, mauwaw na gani ko mo balik kung magkuha og kuan. Rice kay ikatulo na ni kung balik ko. Makahurutay man ni og kuan, makahurutay man ni rice ning akong style nga mag-vlog nga naay naitaw. Kay wa ka sabot na hurot na ding usa ka kaldero. Say wave to everybody, Leonardo, to Charlene and Raymond RS. Hi to Curly Lens. From Curly Lens at Noitives, hi to you all. From Jessica or Claude at Curly Lens channel, hi madam. Curly Lens channel, in it always, drip madam, dire madam. Siguro, tanan ba state, init kaayo, basta ano, summer? Wala ko kasabot. Siguro, no? Murag tanan. Pero, sa kuan ra ang dili, sa California, dili kaayo, night part nga dili kaayo init, especially sa San Francisco, sa Bay Area. Charlie Lance channel, init judi ay. Charlene. Gauwan man diri sis, straight na jud. Uy, gauwan diri last, was it? No, this week. First time ko nakita uwan nga seryoso ba, mura Pilipinas nga uwan, mga banat jud nga mga makabati jud ka silang piti kung magkuan uwan. Gimingaw ko ana, mura nice kaayo reminiscing. Plera tika day ha, namintana sa Sibusing ako ning Atimanon. Why problema ti salamat kayo. Hoy madam, kung mag-live gani mo tapos usahay manggod kay kasagaran ka din ako maka-open sa kuan basta buntag. Although mga 10 kumulakat pero i-busy na akong kaugalingon para mag-prepare. So, pasensya na kaayo kung dili mo na ma-open. Pero usually pag may nag-live, i-open lang na ako tapos sa nang kung na ako'y buhaton na ako i-open tapos ano na ako
ipaon. Ipaon. Ipaon sa kuan. Curly Lens channel. Anyone, let's be friends. Buotan biya ko. Ako na lang na nabilin nga faithful sa world. I-appeal ko na yung mga kabuotan, Madam Curly. All about the Basisi, kumusta? Sabi ni Jessica. Curly Lens, Florida, init kaayo dam. Labi na diri sa Florida. Madam, asa ka sa Florida? Curly. Pero at least ang kainit diha sa Florida kay naa may dagat, open kaayo, di man kaayo ingon nga pareha diriya sa Texas. Ang kainit ba diha sa Florida is pare-pareho ra sa Pinas? Not sure. Oh, Florida Key. I don't know what. Ah, wala ko kailaan ng kuan. Kanang Florida Keys. Kasabot ko Florida na ay Tampa, na ay Jacksonville, na ay unsa pa? Kaya tingalig mo anha mi. Leonello Jr. at Curly Lens, dumaan na ako sa channel. Dumaan na ako sa channel ko. Or sa channel mo. Okay. Noitives. Ale mo diri sa Calgary, Alberta, Canada kay bugnaw diri. Oh, kung ang mga narami kung summer pero tig winter na gani ay manglayas na pud mi. Ambot no mayo kay giganahan ka no tips ug kuan. Giganahan ra ka o bugnaw. Dinelo Junior Bolano mo pala. Malagi, sakto no. Okay. So, Madam Curly Lens, tumoy sa Florida, tuduol mo sa Miami. Pinaka-end sa Florida. Oh, I see. Pinaka-end sa Florida. Kuan mo da, nag-evacuate mo itong pagkakuan, katong nay hurricane? Or nay bagyo? Madam Curly? Just wondering. Okay, Curly Lance channel, add me sa FB para maka-PM ko sa imong gi-visit diha sa Florida. Oh, okay. Gusto ko anha Canada. Sige, siguan. Ngadto mo mag-uban mo na tips. 21 degrees Celsius dira. Wow. Bugnaw gyapon. Pero wala dili ko kita nimo nga nag-jacket ka. Murag kuan na dyan imong panit no, murag kuan na imong lawas sa bugnaw. Kuya Noy Tips, Curly is asking your channel name. Pohon makakuan mi. Nagplano mi nga mga adto kuan Canada tong back in December nga nagbakasyon mi sa Seattle. Kay duol naman ang Canada, murag how many hours drive lang. Canada na, pero ang ahong passport na hibilin at nga time. So wala. Oh, Miss Deli Forever, Reglim, hi Chiquita, and hi everyone. Wave po tayo kay Madam Deli Forever Reglim.
Sa hindi pa friends ni Miss Deli Forever, may forever sa kanya, guys. Say hi from Noitibs, Curly Lambs Channel, Leonello. Sabi ni Noitibs, at Curly Lambs Channel, add me sa FB ha. Add me sa FB ha. Nangutana siya, Noitibs, kung unsa daw imong names, imong FB. I think Noitibs vlogger gyapon. We evacuated to Orlando during the hurricane. Ah, okay, cool. Pero may ano ba? Anong nangyari sa bahay niyo? Something. Madam Curly, may nangyari sa properties niyo? Noitives, ingon siya, kung kinsa gusto mupunta sa Calgary, punta kayo sa bahay ko. Wow, welcome. Di na mo kailangan mag-rant o monto mo. Kay Natives house is open. Ah, okay. I think I have a message. Wow, Dali forever. My forever kay Miss Dali. Haha, oh, my forever talaga. See? My forever sa kanya. So, I'm here sa lahat para magstay sa bahay niyo. Yan, si Miss Dali forever. Curly Lambs, we lost everything, madam. Huh? Oh, I'm sorry to hear that. We got 4 feet of water in our house and we're still recovering. Oh, that's really sad news. That's bad news. I hope na ma-recover nyo very soon. Real soon. You're still recovering, so hindi pa. Para at least property lang yung ano na damage at you guys are safe, di ba? Noitibs, ayaw mo are og winter kay daghan snow. Sabi ni Deli Forever, thank you, Leonello, puntahan ko bahay mo. Wow, nagpuntahan na sila sa bahay nila. Makatawa jud ko sa mga terms diri nga buhaton para lang maitawid. Maitawid. Maitawid itong vlog life or YouTube life. 'Di ba? That's okay, guys. Keep doing it. Hi, everyone. Okay, Leonela Bolano, Dali Forever is mapapakanta ka sa bahay ko. Na-curious ako sa bahay mo, Leonela. Siguro yung mga karaoke, no? I'm not sure. I mean, marami kasi akong na friend na ganun. Kuya Noy add na po kita. Oy, na-add ka na daw, Kuya Noy ni Madam Curly Lens. My babe. Oh my God, my babe is watching me right now. Nag-send siya ng message. Sabi niya, I'm on your live. Why you are ignoring me? I can't see you here. Oh, sorry, babe. Mauba, babe? So, ayan. Ingon hang bana na ako no siya diri nagtanaw rin po siya. Ikaw na, ang tanatanaw ka, nga Bisaya man eh. Mga mong kakaintindi. Ay na ba ito? Nawa ninong ko. Maroon and White TV, hi, padaan po sa live mo. Salamat sa pagdaan, Maroon and White TV. Hi everyone, i-wave nyo si Maroon and White TV.
We have Curly Lance channel at Delhi. Reglim, I got you na madam. Nakuha ka na daw ni ano. From Noitives. Curly Lance, salamat po. Ayan. Si Noitives. Lionello. Hi at my Maroon and White TV. Say hi to everybody to Maroon and White TV. Maybe hindi niyo pa siya friend. Delhi Forever Lahim. Hi Kuya Noitive, musta po, di ba? Ikaw talaga, Noitives, ang pinakasikat rin. May message ko muna yung asawa ko, guys. Welcome po kayo dito sa Noitives Vlog. Magbabahay kubo lang tayo dito. Magbabahay kubo. Delhi Forever, sabi niya. Curly, Lance, okay, thank you. Nadaanan ko buhay mo ngayon. Buhay mo ngayon. Bahay mo ngayon. Curly Lance, thank you, madam, sabi niya at Delhi Forever Regling. So we have Curly, sis, Noitives Vlog. Sis at Noitives daw, ang dami niyang anong SSS? Anong dami niyang dollar? Marami talaga yung dollar kahit hindi yan mag-YouTube. Feeling ko gusto ko pang kumain. I mean, bahay ha, Rosemary. Magsawa ka sa snow daw. Sabi ni Noitives. So, hindi na lang kami pupunta dyan, Noitives, kasi kung snow lang ang naabutan ng namin. So, mas maganda if summer like this, kami pupunta. Di ba? For me! Oh, sabi ni Maroon and White TV, na-wave na daw niya si Lionello. It's done. At Noitives, Maroon and White TV, hello po. Curly Lance channel, we have mag-supporters ba? Okay. Supporters ay ang SSS. Ay, nawa ako, madam. Sus, loading ka ayo day. Noitives Vlog, Maroon and White, wave me back, please. Sabi ni Maroon for Maroon and White TV. That's from Noitives. Okay, Noitives, it's already done from Linelo. Then we have Lens channel. Salamat po, madam. At sabi ni Noitives, sige po, pasyal muna ako sa house mo. Wow! My tour. Free yung tour sa house ng mga YouTuber. Alam nyo guys, ang lately lang itong nauso yung mga live, di ba? Lately. Siguro nauso na to dati, pero yung iba nga YouTuber nahihiya nga mag-live. Tapos yung nasimula na yung live. Wow, maganda yung live, guys. Especially pag may interact mo yung mga viewers mo ng real. And you will be able to have a real conversation and you will be able to know them a little bit even if hindi personal kayo nagkilala. Ganon. So, ano nang mangyari ngayon? Ang akong buhaton na ani after Carly Lance channel, walang commercial sa house ko ba? Walang nag-add na count, LOL.
Walang na-add account. I-double kita, madam, ug add. Bago ang live dahil yan sa 4K ni YouTube. But dati pa, pwede ka namang mag-live. Curly Lens channel. Oo, pero ang live talaga nagpapataas ng watch hours. Ganon, oo. Kaya at Noitives Vlog, monetize ka na niya. Oo, na-monetize na yan si Kuya Noy. That's another income, guys, di ba? Pero pag i-focus mo yung vlog and then you have family na you need to feed them, I doubt. Mas maganda siya for extra income. Diyan mo na ma-focus kung umaabot ng 100 plus yung ano mo. Hindi siya passive. It's just side income. Side income. Okay. So, hindi pala na-monetize si Kuya Noitevs, but hinihintay pa niya. 2 months na. Wow, ang tagal, no? Curly Lens channel, sabi ni Leonelo, bakit? Napapanood ko na yung namigay ka ng 500, sabi ni Leonelo. Curly Lens, at Noitives Vlog, ilang nailing hours need mo? Pianoy, play ko video mo sa playlist. Right. Ano? Okay. Nasa 5 watch hours na ako. Okay, 5K na. That's nice. Ano bang technique doon? Curly Lens channel, play ko lang para ma-monetize ka. Char. Ayan. Grabe ka supportive si Madam Curly Lens. Thank you, Madam Curly Lens. Tips Vlog, under review pa ako since June. I see. How many months kaya, Kuya Noy, ang usually they have to wait? Curly Lens channel, hehehe. Sorry, I missed reading it. At Maroon and TV, White TV, Nortives, Vlog Dan, Wave, sir. Na wave na ka na daw ni Maroon at White TV. Kuya Noy. Sabi ni Curly Lens channel, ang tagal na niya, Noitives, Vlog, gantat ba talaga? Ganon ba talaga katagal? Oh, ganon daw katagal. My gosh. Kaya wag kayong, push ng push. Pero wag niyong i-stress yung sarili niyo for that. Kasi iba yung effect pag yung stress, tapos yung pressure. Tagal naman pala ma-monetize. Ang tagal talaga. Depende sa i-review nila yon. Tapos, baka nagpa-play ka ng sarili mong network and you are just using so many devices. That's not a good scenario there. May iba 3 weeks lang. Okay. Maroon and Wired TV, pasensya na kung mabagal ako mag-wave back kasi may problem ang channel ko. Second channel gamit ko pag wave back. Oh! What is the problem, Maroon and White TV? I hope you were able to fix that. Curly Lens, Annie.
Yan, ang tagal sa'yo. Oh, andyan si Sam That Vlog. Woo! Pahawa ng mga energy mo, Sam. Congratulations you guys si Samson Ibale. Ah, yan yung true name niya. Yung full name niya. Kasi nag-second place siya sa bowling again. So I'm hoping and hoping and praying na champion na next time, Kuya Sam. Kaya para marami ding ang kasi magbibigay daw siya, 'di ba? Oh, para ma-share yung blessings niya. Oh, error 503 daw, sabi. Okay, baka sa network mo yan, madam. Maroon and white TV. Maybe that's from the network. 503 error, 504. Ayan, network. Ayan, sabi ni Noy, hi, Sam that vlog. Woo! Amber, hello sis. Hello guys. Oy guys, kilala niyo si Amber? Hindi pa nakakilala niyo, wave niyo siya. Bagay. Woo! Kuya Noy. Woo! Oh my gosh. Next time, may ano na yan. May sarili ka ng sound effect. Woo! Danilo Jr. saying at Amber, hi. Noitives, Amber, hello. Ano si Amber, guys? Palagi siyang nanonood ng mga vlog. Kahit busy si Madam. Madam, thank you for stopping by, ha. Shout out. Shout out kay Kuya Noy, isang malupit na famous na vlogger. Woo! Oy, mapawo ako nito pag nandito si Sam. Sabi ni Amber, nag-hire siya kay Leonelo. Mahirap tong Leonelo. At Sam that vlog, sabi ni Noitives, i-shout out mo daw siya sa video mo, please. Amber, pag may time po ako, make sure ko na napapanood ako sa inyo. So, madam, we understand naman yan kung hindi lahat makapunta o maka-watch sa vlog. Kasi our life here doesn't revolve only in YouTube. Diba? So, yan. There are times na binabudget ko na yung ano ko. Kasi guys, alam niyo usually pag dumating ako sa bahay and then sometimes parang ayaw kong humawak ng device. And then, pag may makita ko na may nagla-live, and pag na-timingan ko na may nagla-live, i-open ko yun. Ay, madam! Ay, kilala niyo ba si Bisaya po ni siya? Nasa New York. No, sa New York man ni siya, di ba? Mel Panga. Unsa man ning imong kaon diha sis Lamiwen? Kuan! Na nahurot na. Nagluto ako og buwad, sardines with egg and then noodles and then may sausawan ako. Pay ko na human og kaon. Guys, welcome po natin si Mel. I'm sure hindi niyo pa siya kilala. Mel Panga, hello. Sabi ni Noitives, wave, guys. Mel Panga, watching you now. Bisaya na siya, Noitives. Si Mel.
At Chickang Bisaya, ilang oras ka kumakain parang di ka nabubusog? Leonelo, wag, secret lang yan. Tiniming, anong oras na ba ako ngayon? Hindi ko alam kung anong oras na. Hindi ko alam kung anong oras ako nag-start, nag-live. Kaya nga, unti-unti na lang yung ano ko. Para di ka nabubusog. Hindi ako nabubusog. Medyo nabusog na ako ng konti, pero after a few minutes, parang gusto ko rin chumika at kumain. Sumibog. Hello, Kuya Noitebs. Chicago day ka, madam. O di ay, no, Chicago day. Ay, sorry. Chicago day siya di ay. Tagadis na ka gani adto? Madam Mel? Leonella Jr. At Mel pa nga, hi madam, sabi ni Leonello. Hi madam Mel pa nga, dami nag-hi sa'yo nito. Noitebs vlog, Mel pa nga. Sayang di ko sa... Oo, nandun si Kuya Noy sa Chicago last month. Yan. Sa Chicago ba yung ano? Noitebs, yung may Jollibee? Diba? Sa Chicago di ay. Katong na ay Jollibee. Chicago ba yun? Yung supervisor ng Jollibee is a vlogger din. Ayan. Kalimutan ko na. Mismo sa Skokie. Taga Davao di ay si Kuan, Mel pa nga. Oo, dito ang Jollibee, punta kayo sa... So, alam yan ni Mel. Sabi ni Mel, OMG, Skokie ako, Kuya Noy. Wrong timing kayo. Sayang. Puntahan mo yung channel ni Noitives, yung may Jollibee. Kumakain siya ng Jollibee. Kumakain siya sa Jollibee. May supervisor doon na vlogger din. Tapos mag-friends kayo. Malay mo, may discount ka. Pag Jollibee. Yun yung nangyayari kasi usually yung kasama ko sa dorm dati, mga manager and supervisor ng Jollibee, tapos every time na pumupunta ako sa Jollibee, may discount. Di ba? At Mel pa nga, please wave me back para ma-update kita sa buhay ko. Ayan, wave niyo po si Noy back para ma-update niyo yung buhay niya. So extended yung vacation ni Noy. Sa Monday, Chicago ang video ko. Sa Monday pa di ay? Ang sa di ay itong naa sa live di ay ito niya di ay. As per your page, naka-live ka na po ng 2 hours. So 2 hours ka nang kumakain. Hindi. Nagluluto pa ako. Luto 1 hour. 1 hour ba akong kumakain? Kasi nagluto ako ng 1 hour. And then kumakain ako ng 1 hour. Ganon. Grabe naman. Pagbigyan nyo ako guys kasi once a week lang to. Once a week lang ako nagla-live. Gusto ko mag-live during weekend. Last time, gusto ko mag-live weekend pero parang hindi maganda yung timpla ng mood ko at that time. Kasi
it's buffering. The internet connection is buffering even though kinonect ko na siya sa 4G. I mean 5G. Still buffering and then my background noise. So ayun. Add ninyo ako sa FB, same name ang channel ko. Okay, add nyo si Noitives Vlog. It's the same name, Noitives Vlog. Oo, yan yung pinaka-easy to identify, no? It's the same name. Yanelo, pagbigyan mo ako na matagal ako kumain-kain kasi hindi ako na kumakain ng ganito usually. Siguro once a week lang. So every live ko, nasa kusina ako palagi. So ganon. Dinelo, anong anong ulam natin ngayon diyan? Baboy? Oy, ma-update nga ako kung Leonelo since nasa Dubai ka. Ano na yung ano? Kumusta na yung policy ni Duterte? Sa mga employee. Ano na yung mga treatment? May difference ba? And may security? Or di pa ako kumakain, hinihintay kita matapos. Mao ba? Sorry ha. Huwag kang magpagutom dyan. Hindi ko yan kasalanan. Baka magka-ulcer ka niyan. Bawal na bawal yan. Ah. So iba ang policy sa Kuwait and Abu Dhabi. I'm sorry, Abu Dhabi. Abu Dhabi. Ah! Wait. Meron pa akong meron pa akong dried fish. And then sardines na something. Guys, yung asawa ko, nag-watch ng live ko. Tapos sabi ko, hindi mo naman maintindihan sinasabi ko kasi Bisaya ni. Tapos sabi niya, ganyan daw ako pag wala siya. Ang takaw-takaw ko daw. Ay, nako. So, ganun. Dito sa UAE, okay naman po. Dito ang ruling unlike sa Kuwait. That's good. Pero mas maganda talaga na ganun, 'di ba? At least hindi binabalahura ang mga kababayan natin or hindi talaga ganun katindi yung trato na parang hindi tao. Hindi ko ma-imagine yung pinuntaan nung sino yung babae, si Joanna? Joanna ba yun? Na nilagay sa freezer? That was beyond imagination nga. May demonyo siguro. Demonyo na ang makakagawa nun. Kasi I'm sure tayo mga Filipino, hindi naman tayo aalis o hindi naman tayo kung okay lang ang amo, di ba?
Tumao. Guys, thank you for staying by ha. Mahuman na daw kuno ko. Kay murag nahurot ng hangsudan. Then after this, manglimpyo na ako sa bahay. Ang general cleaning is ing aron sa akong day off kay di ko ganahan nga at least sa among weekend amo na siyang kuan. That's our free time. Have time and have fun to each other. Ganon. I'm just wondering, ano yung feeling na may sunstorm? As in sun talaga? So guys, I think I'm gonna end up my vlog right now because it's already 2. So I think I'm done. And thank you. Once again, thank you for stopping by, and I want to say thank you everybody who stopped by right here. I can't mention one by one. Basta, thank you and ingat palagi. And I will visit your channel. Doon kasi sa kanila, okay, doon kasi sila magaling bumali ng batas at kontrata, pero dito sa UAE, kasang mo ang batas. Kasangga mong batas. Okay. So mas nicer pala ang ang UAE. At least, you're in good hands, diba? You're in good hands. Okay. So guys, I need to go now. And by the way, thank you for stopping by, everyone. Hindi ko na kayo maisa-isa. And I will talk to you soon. I'll visit your channel as well today after this. Thank you and have fun. Take care, guys. Goodbye.